Hello everyone! Welcome sa isa na namang katakam-takam na short video ng inyong Lola Ma-cel. Today ay gagawa po tayo ng foolproof taob caldero homemade chicken Hawaiian Tocino recipe. Yan ang ating mga ingredients. Mangangailangan po tayo ng 5 butil ng bawang, dikdikin, ilagay sa mangkok at idagdag na ang ating half a cup of soy sauce. 1/3 cup of brown sugar, kaunting paminta, kaunting sweet paprika, at yan ang ating pineapple juice. So we are going to upgrade our classic Tocino recipe by adding pineapple juice sa ating marinade. Magdagdag pa ng toyo at kaunting asin because titimplahin po natin ang ating Tocino sa ating panlasa. Yan. So we have paminta, sweet paprika, at saka sugar. Yan po ang natural coloring na napili ng inyong lola. We are not going to use any artificial coloring for this Tocino recipe. Yan. More sweet paprika at lamas. Nasa paglalamas po ang kasasarap ng ating Tocino. Ngayon ay ibuhos na po natin ang ating pinasarap na chicken Tocino marinade. Make sure na nakababad po ng mabuti ang ating mga karne at simutin ang masarap na marinade nito. Lamasin pa uli. Nasa paglalamas po ang sarap ng ating chicken Tocino. Wag mahiya. Even the butter fries were happy. Okay, so these are just some of the ingredients, basic ingredients ng ating Tocino. Paminta, asukal, sweet paprika, and then we are going to put this chicken Tocino sa ating refrigerator overnight. So we are going to chill this overnight or for half a day and then we can cook it. Cook it together with its juice sa mataas na apoy until ang kanyang tubig or marinade ay mag-evaporate. And as it evaporates, yan, ganyan na, lower the fire at medyo itis-is ang ating chicken Tocino upang ang caramelized juice ay dumikit sa ating karne. Continue cooking. Kung gusto niyang medyo tostado at talaga namang dumikit pa ang caramelized juice ng ating Tocino, ayan, lutuin pa sa low fire or medium fire lamang. I only added like 1 tablespoon of oil matapos mag-evaporate ang ating liquid kanina. Don't add too much oil. Cook until it's golden and crispy. Luto na po ang ating Tocino at ugaliin. Haluan ng gulay ang ating mga karne. So napakasimple lang po nito. Nagisa lang ako ng white onions and pepper or bell pepper, capsicum, and then I added toyo at saka kalamansi. At ayan na ang ating chicken Tocino. Ihanda na ang mainit na kanin o ang sinangag. Ready to chow na. Masarap, malinamnam. Magsaing ng maraming kanin because truly, this is a taob caldero recipe. Aha! Tocino pa lamang yan. Ala fine dining na ang presentation. We can also fry the pineapple chunks and serve it like so. O, diba? May ulam ka na, may dessert ka pa. Thank you so much for watching. If you enjoyed this video, give this a thumbs up and do give this recipe a try and tell me all about it. I'll be happy to hear from you.